Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat, mga kapwa ko Bicolanong Uragon. For today's video, tayo nga po pala ay magsiservice ng massage sa akin pong regular client. Dito po yan sa Alabang, ako po pumunta at ito po ang loob ng kanilang kwarto. Malinis din po kahit hindi po kalakihan ang kanilang room, may TV, at malinis din po ang kanilang mga bedsheet, at yung kanilang towel, at ang kanilang unan po mga kapatid. At ito naman po ang loob ng kanilang CR, meron din pong hot water, malakas din po ang kanilang tubig, meron din, malinis din po ang bowl, meron din pong maliit na salamin, at komportable naman po, medyo malaki po ang kanilang CR. Kumpara sa ibang hotel na akin napasukan na medyo maliit po ang kanilang CR, di ba? Promoted pa. At meron din po silang medyo maliit na lamesa at may salamin din po mga kapatid, at malakas din po ang kanilang aircon. At dito po tayo pumasok sa room number na yan na inyong nakita. At bilib po ako sa kanilang mga kapatid kasi ang kanilang hallway napakalakas po ng aircon. Ayan po, dito ko na po tatapusan ang aking vlog. Isang mapagpalang hapon. Bye bye, God bless.